Ito na nga, mag-healthy living kuno tayo for today. Ihanda na ang grapes, corn, apple, olive, pipino, and carrots. Samahan din natin ng crispy banana chips para mas masarap. Kapag handa na pala tayo ng DIY salad dressing. Sa susunod na video, i-share ko sa inyo kung paano gumawa nito. Ito na nga ang lettuce romaine. Mas masarap kung romaine ang gagamitin dito. Ayan, i-mix na natin. Gawin na natin ang ating vegetable salad. Ayan, meron pang sliced mango para mas manamis-namis. Tada! Ito na ang ating finished product. Subukan nyo na rin, tiyak magugustuhan ng bawat isa. Thank you for watching!